dito sa storya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi si Juan na istoryador. Kumusta po kayo ulit mga ka-istorya? Ito po pala si Paul na yung host po dito sa storya ni Juan. You are about to watch yung bagong segment natin dito sa storya ni Juan. Ito po ay tinatawag nating short but true stories dito sa storya ni Juan. At ito po yung bagong programa po natin dito sa storya ni Juan. Ito yung bagong segment natin dito mga ka-istorya. At ito po ay mga maikling mga kwento pero mga personal experience po ninyo or ano yung mga kakaiba ninyong mga medyo mga kakaibang mga experience po ninyo, pwede po niyo i-submit po dito sa storya ni Juan. Ito po yung segment natin na yung mga maikling storya po pero mga medyo may kakaiba na mga experience po ninyo ay pwede po ninyo i-submit po dito sa akin at may bahagi ko po yung kwento po ninyo dito sa storya ni Juan. Ito po pala yung kwento ngayon na personal ko po na experience po nung bata pa po ako, nung 8 years old. Babala lang po sa mga bata dyan. Itong segment na ito ay medyo nakakatakot ng konti pero may kakapulutan pa rin tayong mga medyo aral din dyan kung bakit natin kailangan ma-experience o hindi mo kailangan pero may iba na dadaan talaga dyan pero yung iba hindi, pero sa kakaiba pero opinion ko lang po ito at tayo naman lahat ay dadaan talaga dadaan sa mga medyo may kakaibang pangyayari sa ating mga sariling buhay kasi pareho tayo lahat ng mga tao, di ba, mga ka-story. So ito po yung bagong storya po natin ay personal na experience ko po ito at ito po ay pinamagatang kusa po na bubukas yung refrigerator po namin tuwing madaling araw, mostly on 3 a.m. po, alas 3 ng madaling araw po. So ito ay kusang bubukas at kusa ding sasara po ito. So ito po yung storya natin na ito ay tatlo po kami na magkakapatid, actually 5 kaming magkakapatid na mga lalaki na nandun sa sala lang namin dati na natutulog po kami doon at yung mga dalawa kong kapatid na biloko ay wala pang mga muwang yun, so hindi pa sila nakakaintindi kung anong nangyayari, nagaganap sa kanyang mga paligid. Pero ako noon is 8 years old na po ako at naalala ko po ito talaga. At saka yung mga dalawang kapatid ko na nakakatanda sa akin po, sina Bugoy dito sa Singapore din at yung si Manoy Gary ko, yung eldest po namin na kapatid. So ito po ay nangyayari doon po sa Agora, Lapasan, Cagayan de Oro City po. Ito po yung doon po kami naninirahan na ngungupahan dati sa lugar na yun for 20 years po at doon mismo na experience ko ang mga bagay na kakaiba po. Hindi naman ito nakakatakot masyado, hindi naman ako natatakot din pero na-experience ko talaga personally. So nung tuwing hihiga po kami kasi gabi na, talagang yung ref namin ay kusang bubukas po ito tuwing madaling araw po.
ko ay talagang nakahiga lang kami doon. Kasi yung ref namin doon, refrigerator pa namin, nandun lang sa bandang unahan po. More or less mga 5 meters sa distansya po namin. So sobrang lapit. So nakahiga ka, medyo pagbukas niya iilaw yung mga nandun sa ref, di ba? Yung yellow ilaw na sa loob. Pagbukas mo nun, iilaw yun. Tapos magba-bright sa ilaw dito sa amin banda sa may mga ulo namin. So ba't bumubukas siya? At hindi ko alam kung bakit. Wala namang tao doon, tulog naman kami lahat na aking mga kapatid. So nakikita ko siya doon na wala kaming makikita kundi yung ref lang, yung pintuan ng ref ay bubukas lang ito ng kusa, pero wala kang makikitang tao talaga. So ito ay nangyayari sa bawat gabi-gabi. Nung sa simula pa lang kami doon na lumipat ay medyo meron ng mga ganyan. Hindi siya usual na nangyayari sa normal nating pamumuhay. Kusa itong bubukas at ito ay biglang sasara din. Pero bago niyan, parang umiinom siya ng tubig. Naririnig ko talaga siya na umiinom, parang kalakop ng tubig. Bubukas siya, tapos isasara niya ito ng biglaan. Siyempre, bubukas yung mga mata mo niyan. Bakit nagaganyan? Ang lapit ng ref namin. Maingay yung ref pag nagsara ng malakas. Sabi ng kapatid ko na si Manoy Gary, yung nakakatanda naming kapatid, sabi niya, kasi nagtanong ako sa kanya, "Noy, unsa na diyan, Noy? Ano man nagkaprima ng ref? Gano na siya? Bakit ganyan?" So sa Bisaya, sinabi ko yun mga kastorya. Pero in translation, sabi ko, "Ano yung nangyayari dyan, Noy? Bakit nagkakaganyan yan dyan? Ba't kusang bubukas yung ref at saka sasara ng sobrang lakas? Parang may iinom pa ng tubig." Sabi ng kapatid ko na si Maligari, bayaan mo na yan dyan, Junjun. Kasi Junjun yung yung nickname ng pagkabata. Sagdi na dia Junjun. Yan yung sinasabi ng kapatid ko sa Bisaya. Sabi niya, "Wag mo pansinin yan, tulog ka na lang dyan. Bayaan mo lang yan, wag mo silang pakialaman dyan." So yun yung mga naiintindihan ko sa kapatid ko, mga kaistorya, at yun yung mga na-store sa memory ko po. At saka sabi ng kapatid ko na si Bernardine, si Bugoy, sabi niya ay tulog na tayo dyan, wag mo yung pakialaman yan, tulog lang tayo, mag-sleep na lang, tulog ka na lang dyan, wag mo lang magbabaday. Pero syempre yung bata po ako, hindi ko makakalimutan yan kasi 8 years old, may memory ka na nun, di ba mga kastorya? So yun yung mga bagay na na-experience ko dati, gabi-gabi, at saka halos alas 3 ng umaga yun palagi, at hanggang nakasanayan na po namin. So wala nang mga ganon. So tulog na lang kami ng dire-diretso. So hindi na namin papansinin yun. So yun lang po mga kaistorya. At wag lang natin kailangan wag lang tayong matakot sa mga ganyan, kasi wala naman tayong mga dapat ikatakot sa mga ganyan. At you resist the devil and he will flee from you. So mora na siya. Yun yung natin mga kaistorya. Naka-impart lang po ako sa inyo, maka-experience kayo niyan, para lalakas po kayo at hindi po kayo
aware po tayo sa ating kapaligiran at wag kayong matatakot po sa mga kanyang mga bagay po. Okay po? So, okay po mga ka-istorya, kung meron po kayong mga storya dyan, mga short stories po natin, submit nyo po dito sa Storya ni Juan. At itong sa bagong programa po natin dito, sa segment na ito ay i-feature ko po kayo dito at saka yung lagay lang niyo yung pangalan niyo dyan at ilahad nyo yung stories nyo, whether Bisaya yung na-submit nyo sa akin, ita-translate ko rin po yun ng Tagalog, o either nag-submit po kayo sa akin ng Tagalog na sulat po ninyo, ay translate ko rin po ito ng Bisaya. So dalawang version po palagi din ang gagawin ko po dito sa atin para may bahagi po natin dito sa Storya ni Juan sa ating programa po dito. So muli, maraming salamat po. Ito po yung host na si Paul at OFW po dito sa Singapore at ingat po kayo palagi dyan at maraming salamat po ulit. May God bless us all. Thank you and bye bye.